Welcome to RenzTV, Travel and Events. Finally guys, nandito na kami sa Dolomite Beach. First time ko makaapak dito guys. Ito nga pala guys, oh. Yan guys, oh. White sand nga. Grabe ang init ngayon guys. Ayan guys, may mga tao din ditong namamasyal. Tingnan nga natin yung dagat dito guys. Daming basura ngayon guys, oh, dahil sa sunod-sunod na bagyo. Yung dagat guys, so malabo din at maraming lumulutang na basura. Sunod kasi ang bagyo guys, next naman namin guys is Intramuros. Malapit na lang dito yun guys. Kaya buong araw na kami nagbabike.